Hi guys, good morning. So it's a Sunday morning, it's February 9 at still nasa meeting pa rin kami. But for today ay magkakaroon kami ng kaunting uh, relaxation. So pupunta kami ng Lamesa Eco Park. Kung napanood nyo yung isa kong video. So this is it guys. I-share ko sa inyo yung experience namin doon sa Lamesa. Hi guys, so ngayon on the way na kami papunta ng Lamesa Eco Park. Actually this is my second time na pumunta doon sa Lamesa Eco Park. So I'm with my friends from Malaysia, Indonesia, Japan, and the Philippines. So we will take our day off for today kasi medyo bugbugan ang usapan sa meeting. So magre-relax kami ng kaunti. So i-share ko sa inyo guys mamaya yung aming experience doon. So guys, nasa loob na tayo ng Lamesa Eco Park. So ito na yung paglampas namin ng entrance. Ayan. So mas makikita pa natin siya sa loob. Ay, nandun sila. Kami na. Video. Vlog. I have my vlog. You don't know? You have? Why you don't support me? We need, vlogger? we should support each other. Yeah, I'm subscribe. You a vlogger? Yeah, I have my YouTube channel. What's your Please subscribe. subscribe? Yeah. Click the bell? Yeah. Hit the bell button. I will upload this one later. Okay. So What's your vlog name? I will tell you my channel name. So this is now the Lamesa Eco Park. Inside Lamesa Eco Park. This is my friend from Malaysia, Anthony. Plaza Anthony. So if you happen to go in Malaysia, please look on this guy. Yes, please. So ito guys, yung isa sa area dito sa loob ng Lamesa Eco Park. Ayan, ito yung fish pond I think. Tapos dun sa banda doon, yun yung swimming pool. Ayan guys, meron din silang parang mga nakakulong na pato or duck. Meron din silang peacock. Ayan guys. Diba? Hello! So, doon naman sa kabilang yun naman yung Drelon Orchidarium. Ang mga orchids siguro ang nandun. Ang ganda talaga guys. Dapat mabisita nyo rin to, especially mga taga Metro Manila. Can you imagine na meron pa palang ganitong lugar dito sa Manila? Talagang gubat na gubat pa siya. Hello! If the
So, sa likod niyan guys, nandun ang Lamesa Dam. Yan yung Lamesa Dam. Na dyan nang bumula yung tubig na ginagamit ng mga taga Metro Manila. Mali yung daan nyo. Ito na guys naman yung steps, stair, punta ng Lamesa Dam. I mean, para makita nyo yung Lamesa Dam. Pero, bawal pumasok sa loob for security purposes. Pero pwede natin siyang matanaw, makita mula dito. Ayan. Ang pagod lang guys. Hinihingal ako agad. Kasi wala akong exercise for the past few days. So, ayan, di ba guys? So, makita nyo, napakaganda. Tahimik na tahimik. So, tuloy lang tayo guys. Continue our journey papunta ng Lamesa Dam para makita natin siya. Dalawa yung ano niya, bakod. So, hindi tayo pwedeng talagang pumunta doon sa pinakamalapit. Ay, may nagkakamping. Ang bawo nyo naman amoy, mabango. Ayan. Malapit na. Hi guys. So, andito na tayo sa Lamesa Dam. Ayan. Dito nagmumula yung tubig na ginagamit natin, especially sa area ng Metro Manila. So dito siya nanggagaling. So ngayon ata medyo mataas yung level ng tubig. Ayan. So ganun siya karaming water. Tapos paligid niya guys ay puro mga puno. Ayan. Pero paglabas mo dito sa Mesa Eco Park, doon mo na makikita yung crowded city. I hope you have the chance also to visit this place one day, to get in touch again with the nature. Ang dami ko nila po. Kalahati pala. Hindi ko natitira ang kalahati. So ito naman guys, yung papunta na parang open theater nila dito. Amphitheater, no? Amphitheater. Ayan, siguro kapag mayroon sila mga palabas na hindi kailangan ng closed door, dito sila. Ayan, talagang gubat na gubat guys. Ito yung mga bulaklak ng Birds of Paradise. Usually makikita nyo na talaga ito sa gubat na lugar. So dito makikita mo lang siya dito sa Lamesa Eco Park. Yung ano dito? Talagang pina-preserve nila yung lugar. Guys, ayan. Kasi yung Lamesa Eco Park ay minamanage siya ng Abs-Cbn Foundation. Ayan guys. So this one guys is Drilon Orchidarium. This one is an orchids garden which inaugurated by Senator Franklin Drilon in honor of his wife, Attorney Bioli Drilon. So ngayon hindi pa masyado natin ma-appreciate
yung garden kasi wala pa siyang masyadong mga bulaklak ng orchids. Ayan. So talagang gubat na gubat siya guys. Ang ganda. Talagang kapag nasa nature ka talaga, this is the gift of nature. This is the gift of Mother Nature to us. So ito yung orchidarium guys. Ayan, may ilang mga bulaklak na tayo nakikita. Wild orchid. Sana may makita tayong wild orchids. Basta make sure lang kung bibisita kayo dito, naka long sleeve kayo, tsaka long pants. Kasi para iwas kagat ng lamok. So ito guys yung ilan sa mga orchids. Pero wala pa silang bulaklak. Hindi pa nila ang blooming time ngayon. Tingin ko. Pero meron lang ilang mga bulaklak na nandito. So, yan guys, ito yung kabuuan ng orchidarium. Ayan. Wala pa masyadong mga bulaklak. Siguro ang ganda-ganda dito kapag marami ng bulaklak. Tapos may hindi ka na